Gusto ko lang iparating sa lahat na dapat hindi naman gano'n yung mga barangay na yan. Kami nabubuhay kami sa lakas namin, mga pinaghirapan namin na kadadampot sa mga kahoy na inihipo. Kinukuha nila mga gamit namin. Pati timbangan ko na panggamit ko sa kalakal, kinuha din nila. Lahat ng kalamitan ko, pati yung dapat naman maging patas naman para sa amin. Ito po si asawa ni Kating. Ano po yung Tatay pangalan ko mo? yun, tatay ko po. Anong pangalan mo? Daisy po. Sabihin mo din yung pangalan mo to. Daisy po ang pangalan. Ayan, siya po si Daisy. Ayan po si Tatay Kating. Ayan. Siya po yung kagabi na kasama nung kinakausap ko na gustong sinabi nga niya uuwi daw itong asawa niya. Ayan. Kumusta Kating? Okay lang po. Ayan. Dito po Magandang sila hapon po. na natutulog. Ayan. Parang maganda pala dito magano. Hindi dito, pag mainit dito ay bumababa kasi. Oo. Sa Kalitong kasi, ang sobrang init. Oo, mainit. Mas maganda nga dito pag walang baha, no? Hindi, Kasi bumaba, umaabot dito. oo. Yung dun sa Muñoz, nilagyan nila dito, may mga kwarto sila diyan, nakala ko nga walang Dati tao. may kwarto dito, pinagtatanggal naman ng barangay. Lahat ng kagamitan namin, pinagkukuha nila. Oo, kasi Hindi ko alam nakakaano kung rin anong daw dahilan kasi bakit sa nila pinagkukuha eh. Oo. So hindi rin natin Pinaghirapan namin mga kagamitan namin. Bakit nila kinukuha? Pero yun din kasi yung nila kasi nakakaano daw sa pag may baha. Kumbaga Hindi sir, nakakakarang kami. Linilisan namin dyan yung ilog na yan. Eh dapat naman sa barangay naman, kung oras naman dapat, pagsasabihan kami na hindi sana kukunin yung kagamitan namin dahil kami, nabubuhay kami sa lakas namin. So Ate DC, ilang taon ka na po? Ano po, 40 na po. 40 ka na. Ba't wala po kayong wala pa kayong asawa? Dati may asawa na ako dati at may mga anak na ako. I mean, yun nga. Pero may anak kayo nung unang asawa mo. Opo. Ilan naman po yung anak niyo? 6 po. 6. Nasaan po sila? Nasa Mindanao. Sa Zamboanga. Opo. So ilang taon ka nawala nandito sa Kung hindi ako nagpamali, po, 5 taon mahigit kalahati po. Walang 6 na taon na. Oo nga, matagal na pala. Population si Bugi. Ano yung mga address mo? Taga pa nga dyan to. Kausap ko ito kagabi. Nagpunta siya doon. Ikaw ba nalungkot yata si ate. Namimiss mo ba yung mga anak mo? Oo naman, syempre. Yun nga kinaiiyak niya na minsan nalungkot niya, gusto niya mag-uwi. Cry your baby? O cry your hips? Yan po. Si ate parang Baby na anak mo rin naman siya sa kabila, di ba? At real lang ko naman siyang sister. Bakit na ibang time at paano kung iba at nandoon pala at wala dito kasi wala rin doon? Sinausapin mo na. So yun nga si ate gusto daw makauwi kasi nga nandun yung mga anak na parang naging stress na rin po si ate. Ang itim-itim kung kailan nagkataon na. Si Carding mas mabata pa sa akin, no? Parang stress po si ate. So dito Ate DC, ang trabaho mo lang din, anong pinagkakabalaan mo dito? Minsan kami lang, kasama lang ako ni tatay. Nangangalakal. Oo. Minsan magbugas ako tulo, minsan bihira lang hindi ako nagluluto.
dito po sila naghugas ng mga plato. Saingan namin boss. Oh. Ayan yung saingan po nila. Boss, paliwanag na lang po. Ang pangalan po niyan, Lorena Eduardo Losares. Hmm. Tapos ang palayaw niya, Daisy. Saan na tayo Tanong yung mga apelido niya kung ano. Anong apelido mo ate? Ano po? Losares po. Ah, okay, Losares. Parang may kaapelido ka sa Cebu. Tanong yung mga anong address niya. Parang ito po mga kaagapay, parang medyo yun nga, depressed yata si Ate Daisy. So, ayan ba gusto mong kasi nga kagabi sabi ni Nangihingi ako ng tulong. oo, Kasi ikaw nag-iiyak ka minsan. Wala naman ako may bibigay na pamasahe. Yung kakayaan ko na lang manghihingi ng tulong sa wala naman ako magagawa kung gumawa ako ng kasalanan na kakasama lang din sa akin. Mabuti na tulungan na makauwi ka. parang ano po yata si ate na nagkaroon yata ng may stress sa kasi hindi May mga kamag-anak yan dito sana eh. Pinangangalagaan ko yan. Wala ang ibang nagpapastos dyan. so yun mga kagapay, Nagkaroon na ako ng sakripisyo. yun nga yung inaano po nila nasa na Pero nasagutin mo ang tanong niya. Ano, kaluluwa lang naman yun. Hindi naman totoo yun na para sa akin, parang binabato ako, binubuli Harapin mo yung ako. ano. Kung gusto mo umuwi o hindi. gusto mo bang makita yung mga anak mo? Oo naman, siyempre. Oo. Ano po si nanay parang yun nga na depress yata kasi matagal din po niyang hindi nakita yung anak niya. Nag-iiyak yan mag-isa. Nag-iyak daw siya mag-isa. Siyempre namimiss din niya yung anak niya. Ikaw ba naman mawalay ng ilang yun? Mag-anim na taon po. Opo. So, tsaka dito rin po wala silang kabuhayan, tanging lang po Nagkalito kami dalawa. nangangalakal po sila ni Tatay Karting. Dati ba ganito pa rin yung mula noon? Dati nagbibindot ako sa junction. So anong nangyari? Eh wala, nung kasawa ko dati, iniwanan lang ako. Broken hearted din siya. Hindi, frustrado ako dyan. 051 Bonifacio Street, Santo Domingo, Cainta Rizal. 134 yung dash number ko. Ang pinagtatakaan ko lang ito sa mga barangay na to, bakit yung mga gamit namin na pinaghihirapan namin, kinukuha nila. So yun po, may nangyari po talagang na Hindi, gusto ko lang iparating sa lahat na dapat hindi naman gano'n yung mga barangay na yan. Kami nabubuhay kami sa lakas namin, mga pinaghirapan namin na kadadampot sa mga kahoy na inihipo. Kinukuha nila mga gamit namin. Pati timbangan ko na panggamit ko sa kalakal, kinuha din nila. Lahat ng kalamitan ko, pati yung dapat naman maging patas naman para sa amin. Paano So- naman yung paano naman si mama? so yun. Ano naman ang mama ko? Ako saan naman ako pupunta eh, wala nga ako pupuntahan eh. So, ano po pala may bigay po ako sa inyo, siyempre. Itong bigas Tatay Karting, ayan. Saka munting pang-ulam din. Pinapalis kami nila. Ang sabi nila, dapat nga sana, tutulungan lang sana kami ng media.
Asan yung karapatang pantao mo na gano'n? Tama din naman. Anong ginagawa nila sa amin? Papalisin na parang aso. Pagkukunin yung mga kagamitan Thank namin. you po dito, Papa Wong. Mr. Wong. So yun tayo, Kuya Cardin, maraming salamat at yan po, medyo na ano na si tatay kasi may pinanghugutan pala siya na Ako nasasaktan din ako. na nangyari sa Pero kanya. minsan hindi ako nagingin ng tulong sa kanila na nagsasabi na may tulong sa munisipyo na nagbibigay ng pira at saka ano. Ni minsan wala pa akong lista doon. Ni minsan hindi ako nag-ano sa kanila. Dahil ang gusto nila, isasagabal ako. So yun po, kaya ito ngayon medyo na ano si tatay kasi nga dati pala siyang nagbibindot. Pindot ako dati. Naoperahan ako sa Amang Rodriguez 2014 March 1 Bakit anong nangyari sa appendicitis po. Ang nag-release sa akin, si Inaris at saka si Mayor Nito, kauupo pa lang nun. Dapat bigyan niya na naman nila ako ng karapatang pantao ko. Hindi kung kusang itataboy. Lahat ng kagamitan ko, pinagkakakarga nila. Dapat nga, taguyod kami na tulungan kami ng gobyerno. hindi, kahit lang masisulungan na hindi naman kami nananamantala, boss. Pinagpapaguran namin, kinikita namin. Tama. So ito po, dito po sila na Ang punong kapitan dito, boss, sa Bonifacio, si Janice Taxagon po. Anak pa siguro yan ang asawa ko eh. Yung asawa mo Dahil dati. yung ano pa lang yan, kagawad pa lang yan, ibinubuto ko na talaga yan. Pero dapat hindi naman galit-garapal yung mga barangay niya na umano sa amin eh. Para kami mga aso eh. Una nga dito, nagsasayang ako, bawal daw dito. Hindi pa lutong sinaing, inablot ko na. Hindi niya alam, pinagpapaguran namin yon. Grabe talaga. So, ganun talaga pag ano kuya, pag nasa ganito kang sitwasyon, basta ka na lang talagang sinisita na walang, parang hindi tao. Pero ni minsan-minsan hindi ako nangingi sa kanila ng bigas. Hindi nga rin ako nangingi ng ayuda kahit isang beses eh. Parang wala talaga kami paunahan sa tatay. Pero dapat maawa naman sila sa amin. Ayaw ko talagang tumatanggap ko ng regalo, lalo pag nakapagtayo ko. Pero boss, yun na lang po ngayon ko, masakit lang kasi ang loob ko na. Okay lang yan at least kahit papaano. Ang tinatanong nila na wala naman akong bahay na masisilungan na. Iniintindi ko, minsan nga sumilong kami sa isang bahay na inuupahan namin. Hindi rin naman pinapalayas din naman kami dahil sa kinakasama ko. Dahil minsan nag-iingay mag-isa. Kaya nga dito ako dapat intindihin naman nila. Last dapat, hindi nila pag-aakutin yung mga gamit namin na parang dahil pinagpapaguran namin yan. Viral ito, viral. Sino yan? Yan na lang masasabi ko. At saka yan pala, hindi na nililinis ng ano. Kami na lang naglilinis na minsan, pinapaunti-unti. Minsan nga, ang taas ng basura dyan. So ito po yung sinasabi ni Kuya. O yung mga darating yung barangay. Po yung mga babaeng mahaba ang mga nail. Ito naman sana boss, dapat respeto naman din kami ng mga barangay na yan. Hindi kami gagawin parang aso.
Camera, fuck you. Yan na lang po. Sige, maraming salamat kuya. Maraming salamat din po. Thank you. So, yun po medyo naging na buhay po yung medyo dinadamdam ni kuya kasi pala dati pala siyang builder. So, parang pinaalis siya sa Naoperahan ako sa Mang Rodriguez, walang nagastos yung pamilya ko. Ang nagbayad sa akin, 2014, March 1. Si Nito at saka si Nares ang binigyan ako ng yung chicken na para dapat 5 days marirelease na ako di siyempre tumagal, umabot ng 7 days. Eto, boss, Mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vloggers sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Agapay, pagpatuloy nyo lang po ang iyong pag-vlog. Mabait yan si Kaagapay. Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, Maraming salamat. Banat lang Gira. pa kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis ba yan? Pastil lang ng probinsya mo. Mindanao. Bisaya. Kaya. Bisaya, hindi ako pastilan ikaw. Dahil si Kaagapay. Bilatan na. Ay. Mga ka-business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagpo-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. Maraming salamat ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Ingat lagi dyan sa Davao, Kaagapay. Salamat. Shout out. Maraming salamat sa inyong tumulong sa akin, mga kagapay.